Welcome back to my YouTube channel. Ayan, may bago po akong video ngayon. Magawa po kami ng CR sa bukid. Wow! Kasi mahirap pag walang CR sa bukid, guys. Kasi pag tatay na, pumunta pa ng mga damo-damo, naghahanap pa para tumae. So, ayan, diba? Ang hirap-hirap. So, dapat kailangan may CR ka talaga. Importante talaga ang CR. So, ayan. Yun, yan, may butas na po. Yan, lalim-lalim, mga 4 feet, ganun kalalim. Yan, so may hollow block na po kami. Ayan, so yun, may buhangin, may bakal na, tsaka yero, tsaka bawol. Ayan, may bawol. Actually sa bahay pa po yan, hindi nagagamit, kaya dinala lang dito. So guys, samahan nyo po kami nga paglocal ng CR. A few moments later. Ayan guys, malapit namin na matapos yung CR. Diba? Yun. Mamaya matatapos na po namin ito mamaya. So guys, balikan namin. Hello. So yan, nag-base na naman ako ulit. Ayoko gamitin yung violet na sando. Ito lang. Tapos na po kami, lagay na lang yung bawol. Pero pamayungan. Patuyuin pa yan bago matapos. Ayan yung helper. Ilagay na yung bawol. Yan. Inayos pa niya. Pinapantay pa niya yung ano. Yan baga. Hala, natapo! Move. So ayan na. Nilagyan na yung bawol. Yan. May CR na talaga kami. Hindi na kayo mahirapan. Hindi na kami magpupunta sa damuhan. Hindi na kami magkalkal ng lupa. Hindi na kami pupunta sa ilog. Ayan. Kailangan may CR ka talaga. Importante talaga may CR, guys. Ayan. Diba? So,
Sumikat. Shout out dyan sa mga char. Tubig. Tubig sabi. Yung kroniya, tubig. Takos, awan tong taksunan. Ano lang doon? Yan. Ha? Kinis ng mukha ko. Dati eh. Testingan. Sabi na, kinis ng mukha ko. Nakinis ka talaga ang mukha ko. Ito na. Atong halo-halo. Okay guys, yan na po yung Atay kay bye!